Ito taon na. Hindi so, ba kayo magtataka? 3,000 lang ang personal. Ang taon 1 na nangyayansang ito. Bakit? Para magaling kontrolin. Di ba? Para gawing sindikato! Ito ang muna. Ayan, isang magandang magandang araw o gabi sa atin lahat mga kababayan, mga kasulid. Maligayang maligayang pagbabalik sa ating channel. Ito po mga kababayan ay atin pong pag-uusapan ang uh, isang pag-analyze no, na maaari dito po ay mapipilitan ng ilabas itong polburonic video di umano kung mayroon man. Ngayon kung wala man, dito rin sa video na ito maaari na po nating tuldukan sapagkat mayroon po tayong isosupply na mga video na papanuorin at re-reaksyonan mga ka-VMR sa gabing ito o sa araw na ito saan man kayong panig sa buong mundo. Dito po, no? saan ba naugat, saan ba galing ang tungkol po dito sa Paul video na to? Yan po ang ating pag-uusapan sa araw na ito, mga ka-VMR o mga kababayan. No? Magandang gabi po sa lahat at uh, shoutout po sa lahat Makinig po tayo at paki-like po at paki-share ng ating bidyong ito sapagkat maliit man po ito no, maaaring makatulong po ito sa mga bagay-bagay sapagkat ito pong polburon video ay nagte po ito at talagang nga uh, dinidemand na po ng taong bayan ano ho na maipalabas na ito. Naiinip na po ang karamihan. Kailan ba talaga ipapalabas na yan? Kung mayroon man talaga yan, bakit di pa ipalabas? At kung manonood po kayo sa ibang mga vlogger ano ho mga vlogger ka ng kabila ay makikita nyo rin po mga kababayan na nagdidemand din po sila na gusto na po nilang makita sapagkat tama po ang ating pag-analyze dito ano ho hindi po lahat ng mga vlogger nitong uh, ni BBM ay magpapakabulag-bulagan pag makita po nila na totoo talagang mayroon pong Boronic video itong si Markoy, mga kababayan. Yun po ay atin pong inanalyze na po ng mga nakaraang araw. Sapagkat di po ito biro dahil nagre-result po ito kung ano po ang nagiging aksyon ng kasalukuyang namumuno sa ating bansa. Iyan ang ating pag-uusapan ngayon, mga kababayan, no? Mga KBMR. Ngunit uh, sa mga bagong bisita ngayon, no, mga bagong dating at uh, babanggitin ko muna lang inyong mga pangalan. Siya shoutout ko muna lahat. Sa isa, no? Sa ating 200 plus viewers. Ayan, nauna na si Ati Charilo. Logracia Pamitang. Maria Jesus. Sexy Love. Wow, may bago tayong uh, viewer, no? Sexy Love. Ang ganda ng pangalan. Siguro sexy, sexy si ma'am, no? Orlando Butalid. Ayan. Uh, Rosalbien, Bien. Gracia Digal. Vicentes Plana, uh, Lit Orosa, yan si Sis Lit, uh, T.C. Rubihes, Rolando Bitito, Silvia Katakutan, uh, T.C. Rubihes, ayan, ayan si Sexy Labule. Ayan, yan. Mabuti uh, nandito si Sixilab at naniniwala siya talaga. Credible si... Uy, nawala yata ako. ka, nasa na ba ako? <laughs> nawala ako kanina. <laughs> Nawala pala ako, guys. Sorry, sorry, sorry. Ayan, nagsasalita ako ng... Uh... <laughs> Ayan, si Lee Chin, Lorita Naong, Rina Baher, Bobby Maglinte, yan. Uh, nasa Belgium naman, yan. Rosa Wright, Black Mamba. oy kumusta ka na, magayon nga daraga, no? Uh, marahay nga banggi sa Indong Agabos, dyan sa Bicol, mga tugang. Sibuan si Buana ako. Uh, uh Prado. Darak. Uh, Yan. Lucia Sildura. Abel Bartolata. G, uh, Gili Elizabeth. Binbinido. Narita, Mi Manzano. Eddie Miguel. Al Alvaro Napoles. Cura Cuatlo. Agnes Dumalaog, Marivic ng Labi, Akimi, Arni Yikyek. Uy, ang ganda ng pangalan, Arni Yikyek. Yikyek, ah. <laughs> -yik. ang cute ng pangalan niya. Oh. Aurelia Abilia. Sa Grace naman siya, no? Mm, -mm nga. Akala ko marhay bangag. Hahaha. <laughs> <laughs> Sorry, sorry. akala ko lang kasi marhay nga bangag. <laughs> Ayan. Si J. Suiko. Uh, Kabalgan, Tan. Kabalgan. Kabalgan TV. Giovanni Sibero. Libis Vlog. Ayan, sa mga nandito na ngayon mga kababayan, uh, halos 500 viewers na po, no? Lina Abuga, Angga Oy, uh, comment nga muna kayo dyan, mga kababayan. Patingin nga muna ng inyong comment para makita natin dito kung ilan na ba ang may gusto na ipalabas na po itong pulboronic video. Tingin nga po ako, mga kababayan, kung sino-sino na sa inyo dyan ang may kagustuhan na ipalabas na itong uh, pulboronic video na to. Comment nga po kayo, mga kababayan. At yung iba naman na magsasabing, wag muna. Sige po, paki-comment po, wag pong mahihiya, mga kababayan. At least alam po natin, no? kung ano po ang ating stand. Mahalaga po ito, mga ka sa sapagkat ngayon po, no, mag analyze po tayo. Isasama ko po kayo sa pag analyze na maliit lang naman na bagay ito na ating ginagawa. Ngunit, alam ko, makakatulong po ito para sa atin. Kasi nga po, di ba, marami na po talagang nariringgan natin. O, oh, kung talagang mayroon yan, no, bakit hindi pa ipalabas? Bakit ba, nagaantay pa ba? May naantay pa bang ganun-ganito? E magkakagera na, di ba? 'Di diba? Isang ano rin 'yon, valid uh, valid reason din 'yon mga kababayan. Kailan mo pa ilalabas kung tapos na ang ano boxing, nagkagera na at na, lahat. Hindi na 'yan. Wala na 'yan. Kasi kailangan na natin magdepensa, tama? Halimbawa, mga kababayan, ito ha. Ah, bago natin ipanood ang video sa inyo. Halimbawa lang, no? Totoo 'yan. Tapos hindi agad pinalabas, nagkaroon ng gera. Huwag naman sana mangyari. Kung may palabas yan na may gera tayong hinaharap. Sa tingin nyo kaya, papansinin pa ng taong bayan yan? Hindi na. Ang mangyayari ngayon dyan, kailangan na natin dipinsahan ang ating bansa laban sa mga mananakop sa atin. Tama? Kailangan na natin magkaisa. Kasi pagka nagkataon yan, ababiyak-biyak tayo, at lalo talaga tayong madadali, di ba? So, magiging walang saysay -say na ito kung kailan mo pa ilalabas, kung gera na eh paggera na kailangan na talaga natin wala tayong magagawa kundi kailangan natin dumipinsa na laban sa mga kalaban ng ating bansa. Yun talaga yun. Ewan ko sa inyo ha, kung ano ang inyong uh, reaction dyan. Sige nga, ano ang inyong ilabas na noong pa yon video na yan, sabi ni Pro. Sige nga. Paano nga ng charger nito ma? Sige, maglagay nga ako ng ano. Subukan ko nga rito. Teka lang. Maglagay nga ako ng poll, guys. charge Charger itong... Uh... Dapat ba? Dapat? Bang malaman? Este. <laughs> Dapat ba? Dapat? bang i-charge mo, wag mo kung ano. Ito to to to. Dapat bang ilabas na ang dapat bang ilabas na ang full video kung meron man. Oh, sige nga. Dapat bang ilabas na ang pulburon video kung mayroon man? O oh, guys ha? Start the poll. Ayan. Ayan mga kababayan. Sige nga. Buto nga kayo dyan. Ayan. Buto nga kayo dyan mga kababayan. Tingnan na natin kung uh, anong inyong buto dyan. Ayan, sige nga, sige, sige. Mas maganda ito para makikita natin sa buto natin mamaya, no? At sa flow nitong ating live stream, makikita nyo po kung gaano po ito kahalaga. I-share nyo po mga kababayan sa mga viewers po natin na kulang-kulang 800. Pakilike at uh, pakishare nyo na po. Pakilike at pakishare. Ayan. Okay. Like and share na po mga kababayan. Ito na. Okay. Umpisa na po natin. Emily ni Buna, out. sa mga bagong dating ha, ang aking mga moderators at ang aking mga suki na dito na taga-panood. Pakilike na po kaagad at share, Umpisa na po tayo. So, panoorin po ninyo itong uh, video mga kababayan. Magsagawa sana ng pagdinig ang Kongreso kahit na nakabreak ang Kamara. Ito ang hiling ni House Deputy Minority Leader, Act Teachers Party List Representative Franz Castro. Muling nanawagan ang makabayan black lawmakers sa liderato ng Kamara na magsagawa ng pagdinig. Kaugnay ng inihain itong House Resolution No. 1216. Patungkol ito sa sinasabing pangako umano ng Pilipinas na tatanggalin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal gaya ng sinasabi ng China. Ayon kay Representative Castro, dapat ipatawag sa isang pagdinig si dating presidential spokesperson Harry Roque upang malaman kung ipinagkasundo nga ni dating Pangulo Rodrigo Duterte ang Ayungin Shoal at kung ano pa ang mga deal nito sa China. Ito anya ang maaaring dahilan kaya hinaharas ng China ang Philippine vessel sa sarili nating exclusive economic zone kaya dapat maungkat ito. Ginawa ng mambabatas ang pahayag matapos kumpirmahin ng dating palace official na nagkaroon nga ng gentleman's agreement ang dating presidente sa Beijing patungkol sa pinagtatalo ng gentleman aro uh, gentleman gentleman's agreement daw ano kaya yung nangyaring agreement nung panahon ni Trillanes na pumunta diyan sa China noon naalala niyo yun mga kababayan ano kaya yon di ba pero yun, pinaliwala na yun ni Tatay Digong eh bakit? Kasi ayaw ni Tatay Digong ng gera. No? Ito ngayon, mga kababayan, mukhang ito ha, mukhang ginagawa na lang po nila itong rason o sangkalan para maipasok po nila rito. Ito pong mga kagustuhan po nila. Susunod na video yung mga kagustuhan nila, mapapanood, magugulat kayo mga kababayan teritoryo. At bagaman hindi tratado o hindi nakasulat, nagkasunduan niya ang dalawang bansa sa pagpapanatili ng status quo sa Ayungin Shoal. Ibig sabihin, hindi magdadala ng repair supply sa BRP Sierra Madre at hindi rin magkakaroon ng iba yung improvement sa mga estrukturang itinayo ng China sa pinagtatalo ng teritoryo. Nang kasunduan nila, status quo. Walang gagalaw, walang magagawa ng kahit improvements at uh, walang magiging problema. So pagdating ko sa Ayungin, ang usapan talaga dahil dito sa status quo agreement ng Pilipinas at ng China sa panahon ni dating presidente Rodrigo Roa Duterte, tubig at pagkailangan dadalin doon sa mm -hmm. uh, Sierra Madre, no? Pero ang reklamo ng mga China ngayon ay uh, taliwas doon sa naging kasunduan nung uh, nakaraan, ay nagdadala sila ng mga uh, repair equipment, no? Para nga ayusin no, daw yung uh, Asia ramadre kaya ganyan ang natiklop ng China. Subalit so, ayon kay Attorney Roque, ang kasunduan ito hindi nakinikilala ng humaliling pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Oh, yun naman pala, hindi na kinikilala. At yung kasunduan pala na yun para lang po sa ano, tubig lang at pagkain supply. Yun lang naman eh. 'Di ba? At least wala pong girian na nangyayari. 'Di ba? BF Channel live pala ito. Nakatunga nga lang ako. Ha <laughs> ha, maayong buntag oy. Magandang gabi na po dito sa Pilipinas Nasa ibang bansa po yata kayo ano. Ho. Ayan, sa mga viewers po rito, naka-live po tayo Hi po sa inyo lahat <laughs> Pakilike na po, pindutin nyo po yung like button Diyan sa baba, no, ng ating channel May like po sa 1,000 viewers Mga kababayan, 1,044 viewers na po tayo Ang ating like ay 276 pa lang Live na live po tayo, mga kababayan Kaya sa ngayon Anya, mas agresibo na Sa mga hakbang ito sa pinagtatalo ng teritoryo Ang China siguro nagkamali sila na hindi naman pumapayag na gano'n ang uh, maging ang ang pulisya ng PBBM no? pero sa tingin ko ang realidad kung talagang patuloy na magpapadala tayo ng mga construction materials at repair materials diyan sa uh, BRP uh, Sierra Madre eh ganyan ang maging reaksyon ng China baka maging lalo pang maging agresibo Itinanggi naman ni Atty. Roque na sa ilalim ng dating Administrasyong Duterte nangyari ang napaulat na pangako ng Pilipinas sa China na tatanggalin umano ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan. Sir... Ayan mga kababayan, ano ho? Maliwanag po, napakinggan natin si Atty. Roque ayon nga sa sinasabi niya na mayroon lang pong uh, naging kasunduan patungkol na lang po doon sa pagganala ng pagkain supply ng tubig. Yun lang po. No? At itong kasunduan na to hindi na daw po ito inuunor ni uh, Marcos ngayon. Di diba? So, ano pa ang inyong uh, pinuputok na botsi dyan? Ano ho? Bakit kailangan nyo pa si Tatay Digong eh, kalad ka rin dyan, eh, matanda na nga ang mama eh. No? Si Tatay Digong pa ang ano inyo na marami nang ang nagawa eh. Kayo, ano bang nagawa ninyo? Eh, si Marcos, travel lang ng travel. Yan, ang marami nagawa ni Marcos, travel lang travel. Wala pang nagagawang pangako eh puro pa napapako. Yung 20 pesos na bugas, wala pa. Yung pabahay na milyon-milyon, wala pa. Di ba? Uh, sa mga nandito ngayon, guys, no? mayroon po tayong pasorbe. Bumuto na po kayo. Dapat bang ilabas na ang Paul Boron video kung mayroon man? Ang nagsabi po ng yes, 96%. Ang nagsabi ng no, 4%. Boto po kayo guys ha, habang ongoing po ang ating live. Mahalaga po yan kasi po, dito po ano ho, tutuldukan po natin ngayon, kagaya nga po ng title ng ating uh, vlog ngayon, Pulburon Video, dahil dito, mapilitan ilabas. Ito ang tatapos sa lahat na. Yan, mga kababayan. Yan po yung ating title ha. Ang ating thumbnails, panganib, Pulburon Video, dahil dito, mapipilitang ilabas ang video. Yan. Tingnan po ninyo ang ating title at sa ating thumbnails mga kababayan ha. At sa ating pinag-uusapan ngayon. Okay? Tuloy po tayo. Tuloy tayo ha. Ito na. Kapit kayo guys. Ito na po. Ang susunod na video. Hindi yan, hindi yan. Hindi. Wait lang, wait lang. Kumaya yan. Ito na ang susunod na video mga kababayan. Panoorin ninyo. Panoorin ninyo susunod na video. Uh, what we have, what we have done is we will continue the libring sakay, but what are we? What we are going, we are going to stop the um, uh, libring Sakai in MRT 3. We will transfer the libring Sakai to students. Uh, sorry, I think I'm doing this. Wrong. Uh, Tandali, hindi pa ikaw, wait lang. Anak ng patig, bakit ka biglang pumasok eh? Hindi pa ikaw eh. toto toto ito, hey lang guys. Hindi pa siya, hindi pa siya. <laughs> Mamaya yan. <laughs> biglang napasingit yon eh. Ito, ito, ito pala. Sorry, sorry, sorry. Sorry naman, pero kasama din yun. Huwag kayong mag -alala. Hindi ko eh. <laughs> ito, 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 Wait lang. <laughs> Venus na yun ah. Ayan mga kababayan, ano po ang inyong napapanood? Ano po ang inyong nakikita sa video? Ayon po sa title ng bidyong uh, ito. Philippines surprised by arrival of 8 new F-50 fighter jets at Clark. Eight new F-50 fighter jets Airfield. landed Clark, strengthening Philippine Air Force. Ayan, mga kababayan, no? Mayroon daw pong na sorpresa. Philippine Clark, surprise Philippines. by arrival. Eight new South Korean built FA 50 fighter jets landed at Clark Air Base on Thursday, March 21st, 2024, marking a significant step in the modernization of the Philippine Air Force, PAF. Do you like having a PO box but our Nakita nyo na mga kababayan ha? Bagamat mayroon po tayong kasunduan ngayon, may tinatawag na idka. Bakit ang title nitong uh, video ay Philippines Surprised by Arrival of 8 New FA-50 Fighter Jets at Clark Air Base? Ang tanong ko sa inyo mga kababayan, nabalita ba ito sa mga mainstream media? Siguro, it makes sense na nasurpresa po talaga ang Pilipinas sa pagdating po nitong walo na mga FA-50 fighter jets. No wonder mga kababayan, ano ho? Kung tutusin, dapat alam ito at ibinabalita po ito sa buong Pilipinas. Bakit? Eh, hindi natin alam, biro mo, kakagera na pala. O kung hindi man magkakagera, bakit hindi nyo rin binabalita? Mga kababayan, Sige nga. Valid ba ang tanong natin sa kanila? O, oh, wala naman palang gera. Di dapat ipagyabang natin. Oh, may dumating sa atin nating mga kakampi, mga kaibigan. ba? Diba? Binisita tayo rito. Itong walong f fighter ano, jets. eh, bakit kailangan nyo itago? Ngayon kung hindi nyo itinago, bakit walang balita ito? Mayroon na ba kayo napanood ng mga balita? May napanood po ba kayong balita na ganito mga kababayan? Isa pa, ito pa. No? Ito, Philippines surprised by arrival of 8 new F-50 fighter jets at Clark Air Base. Air Base. So walo po ito na nasurpresa po ang Pilipinas. Bakit masusurpresa kung alam naman ng mga Pilipino na mayroong ganito? At bakit kailangan surprise? 'Di ba? Yan ang mga tanong lang po natin, ha? Ito pa. Ayan, no? Oh. Title din ito, na vlog na to, Philippines Surprised by Arrival of Largest Ship USS Ronald Reagan Carrying Dozens of fighter jets ayan mga kababayan parang ang gusto yata nilang palabasin, ito ano ko lang ha ano kaya ang ibig nilang sabihin ano kaya ang ibig nilang palabasin dahil gusto nilang paimbestigahan si Tatay Digong nitong si pinakosahan US na Navy's kidnapper na mga bata USS Ronald Reagan arrives in Philippines Oh. Di ba itong si Castro, mga kababayan, gusto pa -investigan si uh, Tatay Digong? The U.S. Navy announced that the Ronald Reagan Carrier Battle Group arrived in Manila on March 24, 2024 for a brief visit that highlights the strong community and military ties between the Philippines and the United States. Ano po ibig sabihin niyan mga kambayan? Nag-aano ba tayo? Nag-iingan uh, yung ba tayo ng gera? Nagtatanong lang ha? Nagtatanong lang po tayo rito. Nag-iingan ba tayo ng gera? At nagpapakita tayo na, oh, malakas tayo, ayan, may mga armas tayo. Ayan, e tanong, hanggang saan ang kayayan na mananatili dito sa atin? Baka mamaya, pag nag-umpisa yung gera, eh bigla na rin itong magsipaglayasan, iiwan tayo sa kawalan. Tingnan nyo nga ang nangyari sa Ukraine at Russia. Hmm? Ayan, di ba? <laughs> Mayroong mga ganyang dumadating. Wala man lang ano, wala man lang... Mayroon ba dito sinasabi si Marcos? May balita ba mga kababayan? Baka ako lang eh. Baka hindi ko lang ito nasagip sa balita, no? Mayroon bang balitang ganito? Ang mga mainstream media? Bakit hindi ito binabalita? Umpisa na yan, sabi dito ni uh, GDYT Vlog. Sabi ni Igorot Cowboys, di po gera at armas ang kailangan pagkain po bigas. Sabi dito. Hmm. Kamuti mo to tol. Shout out. Emeline. Ano na? Paano kung... Paano mga kabayan kung wag naman po mangyari ha? Magkaroon po ng gera. Dahil parang nagtatapang-tapangan tayo ngayon eh oh, di ba? Dahil nga nagkaroon ng uh, pambubomba ng tubig itong mga Chinese dito nga sa mga bi, uh, ang tawag rin, yung supply natin. <coughs> ha? Paano kung magkaroon tapos bigla na lang tayo iiwan? Ay hey guys, 2,000 po ang ating viewers. Ang ating like lang po, 499. Makikisuyo naman po mga kababayan, no? Bibihira na nga sa atin may nagpapasuper chat. Mag-like man lang, wala namang bayad, ayaw niyo pang gawin. Baka naman mga ka BMR, hindi niyo ba nagugustuhan ang ating ginagawang e port dito? Ikaw lang bibi official shoutout sa iyo. Ah, mga ka solid BMR, mga kababayan, mga kadidiis, no? 2,000 plus po ang ating viewers. 516 pa lang po ang nagla-like. Wala po yung ano eh. Oh, promise. Wala nga super chat sa atin, no? Bibihira. Mayroon pang ilan-ilan. Pero, pati ba naman yung pagla-like? ipag nyo pa sa akin? Salamat sa mga nakapag-like na lalo na sa akin mga moderator ha. Pero naman sa iba mga kababayan, like naman po tayo, no? <laughs> Ayan, no? Grabe mga kababayan. Okay. Sige, no? Nakita niyo na may mga ganitong nagsisipagdatingan sa ating bansa. Panggera po 'yan, talagang mukhang nakahanda na makipaggera. dami ng troll. Kung kung ganon delight, napakarami ng troll na pumapasok talaga sa akin, no? Ayan. Salamat sa mga nakapag-like na, ha? Job Lopez, salamat po sa mga always watching. Thank you. Bumuto na rin kayo sa ating ano nandyan sa taas. Wala pa tayo doon sa ano na yun. Salamat. Life is good. New subscriber. Thank you. Ha? Thank you. Salamat sa mga bagong kaibigan at subscribers. Ayan, mga kababayan ha. Hmm, itong mga panggera po 'yan. Talagang <clears throat> parang nangyayari, parang magkakaroon ng ano, ano ba to? Parang nagkakaroon ng lakas ng loob ang Pilipinas. Tatapang tapangan tayo diyan, no? tired of time. What if kung magkagera tapos bigla tayong iiwan ng mga to? Ayan, no? Sa Clark Air Base naman to. As if naman, mga kababayan, kung itong mga Amerikano ay talagang ganun ito sa kanila mga kaibigan na hindi basta-basta nang iiwan. Eh, nakita nyo naman yung Hamas at ang Israel. Nakita nyo naman ang Ukraine at, at saka Russia. Hmm? Kaya, mas gusto ko na yung style ni Tatay Digong kasi nga, dinaan pong lahat sa, dinaan pong lahat sa ano, pakikipag, uh, ang tawag nun yung, pakikipag-usap ng payapa. No? Okay. Punta na tayo roon sa ating paksa tungkol dito nga sa ano no pulburon video ito pulburon video ka na kana na the presidential candidate na cocaine yung mga mayaman sa Davao are ng lahat ng banana, ang distribution, yun ang nagsuside yung anak. May, may, may kandidato tayo na nagkukukain yan. Yung mga anak ng mayaman. Kaya ako nagtaka ako, anong nagawa ng na, Anong nagawa yung tao niyan? yun? I'm just asking. Ano anong anong what, what contribution has he made para sa Pilipinas? Ayan, tinatanong ni Tatay Digong, sumagot nga kayang mga troll? Ano ang nagawang contribution niyan sa Pilipinas? yung mag-travel, si Apo Lakbay, ilang bansa na ang kanyang uh, napupuntahan. Ha? Yan ba yung inaano ninyo? Yan, tinatanong kayo ni Tatay Digong, mga troll. Magano na po kayo? Mag uh, comment na kayo mga troll. Iyan lang, gusto ko lang tanong ngayon ng ano. Hindi naman sabang ano, bakit ang Pilipino parang lukong-luko na supporting. Magtanong lang ako sa inyo, ano ang ginawa niyan? nagdadroga yan ng cocaine ang tirada niya. Itong anak ng mga mayaman, lahat dito. Nagdodroga yan, cocaine ang tirada niyan. Sabi ni Tatay Digong. Hmm? Panuori natin to mga kababayan. Nagdodroga ha, cocaine ang tirada. si Bongbong Marcos Bangag noon. Ngayong presidente na Bangag Dactin na ang presidente. May drug addict tayo na presidente. Hirit pa ni Duterte, kasama raw si President Marcos sa drug watch list noong siya ay Alcalde pa ng Davao City. Wala namang ibang ibinigay na detalya si Digong na 2016 pahuling na upong mayor bago na halal na Pangulo. Noong ako'y mayor, tinakitaan ako ng evidence ng PDEA doon sa listahan nandoon yung pangalan mo. Yeah! Nang matanong naman si PBBM ukol sa paratang, sagot lang ng Pangulo. Sir, can you categorically deny that you're involved in drugs para matapos na ngayon? <laughs> okay, okay. Ayan ha, mga kababayan. Nang tinanong siya, your, uh, you can categorically, uh, categorically denied. Anong sagot niya? ng Pangulo Sir, can you get, categorically deny that you're involved in drugs para matapos <laughs> na ng... Yan, ang sagot niya mga kababayan ha? Teka, meron akong ipapanood sa inyo rito Ummm uh... Teka lang ha

And actually practiced with the system. You have a, you're a, you've been a politician for a very long time. Mm -hmm. You have a, a very clear. Uh, still, uh, with the participation of all stakeholders uh, that were involved, it was this. It was war, it wasn't uh, political system. Knowledge, the atrocities that were committed, but also the plunder of the country's resources. Mm -hmm. Why wouldn't you want all of that money back in the hands of the Filipino people? Well, we. <laughs> Ayan mga kababayan ha, tinanong din siya dito ng seryosong tanong, ha? Anong sagot niya? Why wouldn't you want all of that money back in the hands of the Filipino people? Well, we... <laughs> o, kinaan niya sa tawa ha? Ito pa, ano pa? Oh. Sir, can you categorically deny that you're involved in drugs para matapos <laughs> ng... <laughs> oh. O, ayan mga kababayan, o. comes up in relation to um, your, your father's time, which is, um, it, which is of course the question of corruption, which became wholly associated with the Philippines for a long period of time. I think contemporary court judgments acknowledge the atrocities that were committed, but also the plunder of the country's resources. Why wouldn't you want all of that money back in the hands of the Filipino people? well we <laughs> the, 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 the narrative. Oh, would... May I just ask you why that's funny? Where that? Why that's funny? Mm, ano na? Anong ang nakakatawa dyan? Oh, dito. Nang matanong naman si PBBM ukol sa paratang, sagot lang ng Pangulo, Sir, can you get, categorically deny that you're involved in drugs para matapos nang <laughs> uh, oh, Okay na <laughs> tayo. Oh, ano na? Pati reporter ng news Mabuti pa ang reporter ng ibang bansa. Dapat tinanong nyo rin. Anong nakakatawa? Mr. BBM, Mr. Pangulo, anong nakakatawa? Hindi mo ba kailangan, hindi mo ba kayang i-deny yung sinabi ni Tatay Digong ng dating Pangulo na ikaw daw ay adik, ikaw daw ay bangag? Yun ang sabi ni Tatay Digong. Anong sinagot niya? <laughs> oh. Ano na? Pati reporter natin, asang sagot? Anong-ano ninyo? Wala man lang kayong follow-up. Mabuti pa ang reporter nitong uh, Australia. Anong nakakatawa? Sabi ng reporter ng Australia. Di ba? On the government of the Philippines. <laughs> it, um, comes up in relation to um, your, your father's time, which is, um, it, which is of course the question of corruption, which became wholly associated with the Philippines for a long period of time. I think contemporary court judgments acknowledge The atrocities that were committed but also the plunder of the country's resources why wouldn't you want all of that money back in the hands of the filipino people well we <laughs> the, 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 the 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 narrative the de de mo guys the libring what we have done is we will continue The libring sakay uh, no. what are we what we are going we are going to stop the um uh. Uh. Uh, libring uh. sakay in MRT 3 uh. we will transfer the libring sakay to uh. students uh sorry uh. i think i'm doing this wrong <laughs> uh, we are in libring sakay i think i'm doing this in wrong <laughs> Nagdadadadad ka na nga dyan. Inaamin mo pang, I think I'm doing this wrong. Ulit. Uh, sorry, I think I'm doing this wrong. Mm. Uh, we are, in a libran sakay continues. Oh. Assist. ano? Uh, that, that, that continues. <laughs> that, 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 uh, Laka. Yari ka ngayon. <laughs> <laughs> ayo no? Yun ang nagdala doon. Oh <laughs> Gaya natin. <laughs> Mga troll! Oh <laughs> Mga troll! Ne! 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 Buisit kayo mga troll kayo. Balikan natin ang tanong natin sa taas, ang papulsorbi natin. Dapat bang ilabas na ang pulvoron video kung mayroon man? Ang nagsabi po ng yes, 97%. Ang nagsabi ng no ay 3%. Sa 2,400 na mga viewers, ang bumuto na po ay ilan? 1,203. 2,500 na po ang ating viewers in counting pa po. Bumuto kayo mga kababayan. Ayan na, sinasabi ko sa inyo. <laughs> ano na? Ano na mga troll? Ngayon, paano natin ikukunik ang ating title dito? Kasi di ba ang title natin dito, Polboron Video, dahil dito, mapilitan ilabas. Ito ang tatapos sa lahat na. Ano bang tatapusin? Sa ating thumbnails naman, mga kababayan, sundan niyo po ako ha. Panganib, Polburon Dahil dito, mapipilitan ilabas ang video. Nagigets nyo na ba mga kababayan saan ako pupunta? Ito, balik na tayo dito ngayon. Sa nagsabing may video daw mga kababayan. Ayan. So, para, pero panorin nyo muna ito kasi maganda tingnan eh. <laughs> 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 Visit na dila yan. <laughs> ano? Asan na? Buhay pang mga troll? <laughs> Grabe kayo mga troll talaga oh. Spencer Lakale. Shout out sa'yo. Brother, andito si Spencer. <laughs> Eh, grabe talaga tong, <laughs> itong itong polvoron video na to. Ito na mga kababayan, final verdict. <clears throat> Good evening sa'yo, uh, Kai Spencer. Ah. Diba si Tatay Digong? 2021 pa, ito ang sinabi ni Tatay Digong. Na si Presidential Candidate na cocaine yung mga mayaman sa Davao, ari ng lahat banana. Okay. Yan. Sinabi na na Tatay Digong, ano ho? Noong nakaraang mga buwan lang, binitawan ni Maharlika ang isang pahayag na mayroon daw di umano polboronic video itong si BBM. Pagkatapos, mayro siyang video uli na binawi niya na wala naman daw sa kanya, di ba? Pero dumating yung prayer rally sa Davao, sinabi ni Tatay Digong yung pahayag na mayroon tayong bangag na presidente. At ang sagot lang naman ni BBM, tawa lang din mga kababayan. So nasusundan niyo ako ha? Tawa lang. Ngayon, ito na naman si Marlika. Naglabas siya ng video na sinasabi niya di umano nakita niya na ang video ng pulburon. Mga kababayan, sundan niyo po ako. Kung nakita na ni Maharlika ang video, matibay na po yun na basihan. Dapat pong ilabas muna ito. Kung, ako ito sarili ko lang ano ha, kung talagang ang pagmamahal mo ay para sa bayan. Bakit? Kasi, may mga desisyon na pong nangyayari ngayon. Ito na po, oh. nakaumang na po ito. Itong mga, ito, itong mga sundalo na to. Ayan o. Oh. Andito na sila. Andito na yung mga panggera, o. Oh. Andito na yan. O. Oh. Kailan ka pa? Ansan ba isa? Yun. Naano ko na pala. Diba? Kailan ka pakikilos, Marlika? Kung may gera na? Tanong ko lang yan, ha? Tanong ko lang yan, mga kababayan. Hindi ko rito binaba si Marlika. Ako, hindi ko po sinasabi na totoo kasi hindi ko rin nakita. <coughs> hindi ko rin sinasabi na hindi totoo. Ang sinasabi ko po rito, kung mayroong kang video, Marlika, dapat ilabas muna. Gusto nyo pang dagdagan natin, mga kababayan, ng dahilan kung bakit kailangan niya ng ilabas? Makinig kayo lahat, ha? Makinig kayo lahat. Sa 2,600 na viewers, sundan niyo ulit ako. Ang mga vlogger po, marami na po ang nagbabaliktaran. Ngayon, pero wag po, ako mag, wag po kayo magbabanggit ng pangalan, ha? Wala po akong babanggitin na pangalan dito. Pero bilang mga ah, uh, lagi tayong nasa Sukmed, mulat tayo sa social media, alam natin ang pangyayari. Ah, na marami po ang mga nagbabaliktaran na mga vlogger. Ito ang panganib. Mayroon akong narinig na isang vlogger noon, hindi na kong pa papangalanan, na nagbanggit siya ng halagang 10 milyon di umano ang bayad. Kapalit ng isang ebidensya. Mga kababayan, paano ito hindi ko sinasabing si Marlika ah. Hindi. Hindi ko rin sinasabi wala akong pinapangalan ng ano. Mga vlogger. Papaano kung sa laki ng maaring epekto nito sa taong naka-address itong video na to. Baka hindi lang 10 million ang i-offer. At mga kababayan, ano naman ang basihan mo BMR? Itanong ninyo. Ano mo ano ang basihan mo BMR? Bakit ina-analyze mo? Sinasama mo yung vlogger na nagsabi na mayroong 10 million di umano na nagbabaliktaran. Tingnan nyo, may vlogger ngayon. Dati mga supporter ni ng PRRD ni ng mga Duterte. Ngayon nasaan na sila? Walang magbabanggit ha ng pangalan. At hindi lang 'yon. Yung iba na nahimik at yung iba direkta talagang nag turn around, bumaliktad 360. Hindi ko po kayo rito ah uh, diniligaw mga kababayan. Tandaan po ninyo. Samahan hanjulan lang ako. Lawakan lang natin ang ating pag-analyze. Lalaliman lang po natin. What if itong hawak na video kung mayroon man hawak si Marlika at napanood niya na ito. Ito yung susi para hindi matuloy ang sakasakaling nakaambang digmaan kung, kung, kung mayroon mang magaganap. What if? Kung hindi niya ipalabas yan, at mayroon na ganap, na ganitong pangyayari sa buong mundo. Sino ang ating papanagutin? Kaya balikan ninyo ang ating thumbnail sa ating title. Pulburo, uh, panganib ng pulburon video. Dahil dito, mapipilitang ilabas. Ayan. Kaya hindi lang doon sa dahil kung gusto lang natin makita, hindi, may dahilan kailangan mo talagang ilabas yan. Dahil, two factor. Mayroon mga vlogger na bigla na lang nananahimik or bigla na lang nawawala or bigla na lang bumabaliktad. Bakit sila bumabaliktad? Tapos, may mga vlogger na riringgan natin. Ganito kalaki. Di umano. In million. Kapalit ng ebidensya. Paano mga kababayan kung mangyari yan na ating ina-analyze. Anong itsura balang araw natin? Sa tingin nyo kaya, if ever man, no, may hawak na video talaga si Maharlika at nandyan talaga yan at nagkaroon ng gera, sa kanya ilalabas yung video na yan, may gera na. Masasalba pa kaya ang ating sitwasyon ng video na yon? Sabi ng isa, puro daldal, nakakaumay, manood ng vlog mo. Ganun naman talaga ang troll eh, di ba? Wala naman kayong pakialam, wala kayong malasakit sa bayan. Kasi ang gusto nyo lang, kumita lang kayo. Wala kayong pake sa mangyayari sa atin. Sapagkat kayo, nakikinabang kayo sa pera ng bayan ang pinapalamon ninyo, pera ng galing po sa hindi tama. Ayan, mga kababayan. Ano ang inyong opinion dyan sa sinasabi ko? Sang ayon ba kayo? Ayon sa tanong natin kung mayroon talagang video, dapat bang ipalabas na? Or mag-antay pa tayo? na magkagera bago'y palabas. Kayo na mga kababayan ang makakasagot niyan. Basta kung mulat kayo dito sa social media, mayroon po kayong narinig, vlogger na nagsabi, 10 milyon daw po kapalit ng ebidensya. na kuha nyo po ang aking ibig sabihin. Kumit nga po kayo mga kababayan. Ang nahimik yata eh. <laughs> Tingin nga ng inyong mga komento. Magbasa nga ako ng mga komento ninyo mga kababayan. Sige nga, ipalabas na Dapat hindi pa tagalin, ilabas na ang video para mapatalsik na si Bangag habang hindi pa nagumpisa ang gera. Tuloy na yan ang gera, sabi ni Just G. Ilabas na uh, kasi yung video na yan uh, bago mahuli, sabi ni Rick Blags. Tumalakaw yung aking uh, monitor. Dapat po ipalabas na yan para mag na ang Marcos na yan. Ihintayin pa ba natin? na magkagulo ang Pilipinas. Sabi ni Idesa Borbe. Ganda BMR, ganda ng BBMR, wala ba talagang malasakit si BB sabi ni Naids. Kasi maunahan baka mag-declare ng martial law sabi ni Ophelia Suberes. Kaya siguro di pa nilalabas ni Marlika yung video kasi di pa Nagkagera, sabi ni uh, Alter Ego Spirit. Bwaha ha, sagot ko din, sabi ni Darak. <laughs> Sorry tol, namatay ang internet ko, sabi ni Delight. Ilabas pangga 2024 YT official channel, di ko makuha ang ibig mong sabihin, Sir BMR. Hindi nyo pa rin na gets? Ilabas nyo na ang Jutang Genemis na video na yan. Now na, bakit papatagalin pa yan? Puro lang kibuloy-kibuloy, sabi ni Gloria. Now na, sabi ni Bing Bangkuyo. Dapat ipalabas na. Delight shout out, bro, sabi ni Jesus. Ito ano, wag na natin antayin pa na sasabihin pa natin. Hindi, kasi baka mamaya si BP Sara, halimbawa, pag napaupo si BP Sara ng hindi oras, kasi halimbawa, patanggal o mag-resign si BBM, so papalit si uh, Sara. Halimbawa lang naman to guys, no? Halimbawa lang to Huwag kayong ano dyan. <laughs> Ay, may nagpakulay, may nagpakulay, may nakaalala sa atin. Lilani Villanueva Miranda. Maraming maraming salamat sa Diyos. Lilani uh, Miranda sa pag-share nyo po ng blessing. Diyos na po ang bahala, magbalik sa inyo ng blessing na yan. Ma'am Lilani, salamat-salamat po sa Diyos sa pagbibigay nyo po sa atin. God bless po sa inyo at sa inyong pamilya. Yan. Ay, saan ba ako? Saan na ba? tatalon talon yung ano ko. Ah. Monitor ko. Ano mga kaubayan? Hindi ba bang gets? Ang punto ko dito, kung mayroon talagang video na hawak si Maharlika, ipalabas niya na bago mahuli ang lahat. Sapagkat may nakaamba pong panganib. Ito nga pong gera. Pangalawa sa panganib, mga kababayan, papaano? Papaano kung magkatotoo ang sinasabi ng isang vlogger. Naalala niyo ba yung isang vlogger na may binanggit siyang halagang 10 million daw doon sa isang ebidensya bago ipalabas. Kumusta na yung isang vlogger na yon? Na na yon eh. Wala walang magbabanggit ha? Walang magbabanggit mga kabayan. Nanahimik na na di ba? Caitlyn, shoutout sa O di ba? Huwag nang isipin pa si Bipisara Sara na pagalimbawa na ipalabas yan ngayon. Tapos si Bipisara Sara nang pumalit bilang Pangulong. Sa sakali lang, ano, mga kababayan. Huwag nyo nang isipin yun na hindi na si Bipisara Sara makakatakbo uli. tapos ng kanyang ano, bitin, di ba? Huwag nyo nang isipin yun mga kababayan. Mag-isip po tayo ng isang mas, yung kung ano yung nasa harapan natin, yun muna ang ating solusyonan. Nakaamba po yung panganib ngayon. Kita nyo nga itong presidente ninyo, oh. Kita nyo yung presidente ninyo, oh. Oh. Pag tinatanong na seryosong tanong, ang isasagot lang, tawa-tawa lang, di ba? Tinanong siya kung bangag ba siya at adik. Sumagot siya, tawa. Dito rin sa ibang bansa, kay uh, dito naman sa reporter, tinanong siya, Kumusta naman yung katiwalian, corruption? Daming perang ninakaw ninyo. Tumawa lang din siya. Nasuplak siya ngayon ng reporter ng Australia. Anong nakakatawa? Seryoso tanong ko sa iyo. Sana ganun yung mga reporter din natin, ano? katulad ng mga reporter sa ibang bansa na hindi natatakot suplakin yun yung presidente. Meron pa ba ngayong mainstream media na ganyan ngayon mga kababayan? Baka ano lang ako, baka hindi na lang ako updated. Baka kayo updated kayo. Paki ano niyo nga ako mga kababayan? Paki inform niyo nga ako. Oh. Di ba? So, meaning to say mga kababayan, papaano na lang din. Ang isa pa sa nakakatakot, papaano kung magbigay ng mas malaking halaga kapalit ng video na 'yan. Tapos magugulat na lang tayo, isang araw ay wala na 'yung issue na 'yan. Mananahimik na lang. Ito tanong ko lang. Again, sabi ko nga no? hindi ko po sinasabing hindi totoo yung video, hindi ko rin po sinasabing totoo ang video. Waiting po tayo ngayon. Kaya nga, ang ating uh, healing, ilabas na kung mayroon. Kasi ang aking kinatatakot dito, baka mangyari yung sinabi ng isang vlogger. Na yung isang vlogger na yun, na nahimik na rin. Patingin nga, kilala nyo ba yung vlogger na tinutukoy ko? Huwag nyo lang pangalanan na pero mga vloggers meron. Sabi ni Isti Alejandrino. Kuya BMR, ano po ba maasahan sa sagot sa uh, adik? Delikado kung aaminin ni Marlika na nasa kanya ang kolboron video. Pwedeng magbayad si na Smugs ng mga tao para ipa-raid ang bahay niya sa US. Alam naman natin na Halangang kaluluwa nila. Sabi ni Ma'am Lechin. Hindi tatanggap si Maharlika kahit isang pera. Pirsahang, pirsahing ilabas na ni Maharlika. Sabi ni Isti Alejandrino. Ganyang kalakaran pag nababayaran, nananahimik na, sabi ni Josefina Castro yung vlogger na uh, na magpaya magpabayad ng 10 million hindi mo rin yan mapakinabangan kung uh, maggera na sabi ni Fernan, uh, Fernando Bitonio Ilang buwan na tayo naghihintay di ba sapat na nakaw nila para di ilabas sabi ni Alam nyo mga kababayan lahat po kayo rito no Ako nirerespeto ko po ang inyong mga comment halo-halo po ang ating mga comment. Pwera lang sa troll. Kasi yung troll, wala talagang i-comment na matino yan eh. Diba? Walang ito comment na matino ang troll. <laughs> ano lang talaga sila? Sila yung ano, panirang damo. <laughs> Hindi sila yung damo na nahuli doon sa isang isang anak ng mataas na opisyal. <laughs> Hindi ganun. Kasi panirang damo sila eh. <laughs> Diba? Yan ang mga troll eh, mga panirang damo eh. Walang iba sa sasabihin. So Oh. Si Lini firmin Fermin ba 'to? Si Lini firmin Fermin ba 'to? Uh, mayroon ako nakitang Lenny Fermin eh. Ma'am Lenny Fermin. Ikaw ba ito, Ma'am Permin? Tagal ko nang hindi nakikita si Ma'am Lenny Permin, ha? Hindi ko alam kung nagtampo sa akin o walang bilib sa akin or hindi ako gusto. <laughs> May nakita akong Lenny Yan, Basahin ko nga dito sa kabilang mo. Uh, election pa sa Amerika now. Uh, election pa sa Amerikan ng November. So, di pa yan makipag-away ng todo sa China. Through Philippines, uh, patience for three months, it's better than waiting for six years. Term nicoting just seeing. Sabi ni Lini Fermin. Okay. Okay. So, may point naman ang sinasabi ni uh, Ma'am Lini Fermin. Ano? Kung totoo man yan, Ma'am Lini Fermin, na ganyan pa. Okay, maganda. Ang problema nga, papaano kung nagkabiglaan, nagkabulagaan? At ang isa pang problema, papaano, what if? Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, hindi po tayo pwede rito magsalita ng tapos. What if? Dahil nga sa may mga nakita na rin tayo mga vlogger, na sa halagang ganito, umiba ang tono. Si Baliw nga, di ba? Di ba si Baliw? Hindi nga si Baliw ano, eh, di ba? Hindi nga si Baliw akalain. Si Mintal, kilala niya si Mintal, di ba? Hindi nga akalain yun na nakalabanin yun si Tatay Digong at saka si BP Sara eh. Okay? Sige. Basahin natin ang bumuto sa taas no sa ating pasorbe. Ang ating pasorbe ay uh, dapat bang ilabas na ang Pulboron video kung mayroon man. At ang mga nag-comment po, mga sumagot ay 1976, 1984 na po ngayon. Ang nagsabi po ng yes o, 1,985 na. Magdadalawang libu na po ang bumuto dito sa ating papulsorbe. Ayan, no? 1,989. Kulang-kulang dalawang libu na. 1,991. Ang nagsabi po, 92. O, magdadalawang libu na talaga ito. Aabot yung dalawang libu ito, guys. Sige, dalawang pabuti muna natin dalawang libu. 96. 96. 97. Last 3 minutes. 99. 2,000. Ayan. 2,000 na po ang bumuto dito po sa dapat bang ilabas na ang Paul video kung meron man. 2,004 na po. 2,006. Ang sumagot ng yes, dapat ngang ilabas. 96% ang nagsabi ng no. 4% The nation has spoken. <laughs> <laughs> Nagsalita na po ang comment section. <laughs> Nagsalita na po ang bayan. Resign ka na dyan. <laughs> de, -de, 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 de, Wala naman sinabi. Dapat lang palabas daw. Ayan. Kung mapanood mo ito, uh, Miss Maharlika, yan po ang sabi ng taong bayan. Dalawan libo at 53 po ang bumuto dito. 96%. Dapat mo raw po ipalabas na ang video na yan kung mayroong kang hawak na video. Huwag mo nang antayin pa kung ano man ang mga araw na kung ano pa mang mga araw. Sweet Grapes, uh, uh 2028 na daw. Ah, 2069 na nga, oh. 2070. Ang dami, talagang nga. Uh... 2072 Yung mga pera na nanakaw, marami sanang mga less fortunate ang nakikinabang bawiin mga pera sa kanila. Lilani Villanueva Miranda Oh. Hindi ko po sinabi yan ha. At ang boto ko po rin dito, ito rin dapat nang ipalabas. So 2095 na po ang 2099. Oh. Wanito. 2,106 na, Juanito. O, oh, ilabas na daw talaga. Yan ang verdict ng ating mga kabayan. Wala na tayong magawa. Yan ang lumabas sa tawas. Sa dalawang libo mahigit no, na ating uh, nag-comment. Dapat daw ipalabas na ang video. 2,121. Laki, no? Laki ng uh, boto, no? O. Oh. Uminggil account, o. Oh. Sige na, o. Oh. Sige na. Huwag <laughs> ako, wala akong video. <laughs> si Maharlika ang nagsabi na nakita niya ng video, eh. Siya rin naman na nagsabi noon na may video ng pulburon. So siya rin ang nagsabi na nakita niya na. Kung nakita mo na, palabas mo na. Di ba? Yun ang sabi ng taong bayan. Hindi ka pa sinasabi yon, Okay? So, ayan mga kababayan, I hope na naunawaan niyo po ang ating pag analyze dito. Si so, Jesus Valdepinas, shoutout sa iyo tola. Ano? 2,950 na ang bumoto. Laki ng uh, boto natin mga kababayan. Kawawa talaga tayo may hirap, marilo dilantar kung magkakagera. Ang mga mayayaman, may mga passport yan eh, may mga visa yan sa ibang bansa. Lipad ka agad yan doon. Tayo. <laughs> Iwan tayo. Mabuti sana itong mga, mga vlogger na mga gustong-gusto ng mga... <laughs> Yung mga vlogger na gustong-gusto ng gera, at mga vlogger na talagang tuwan-tuwa. Ayan na, ang Amerika. Hmm. Ayan na, nagsidatingan na. Ayan na, N lulusob na, nilusob ng China. Yung kayo, sa kayo sana mga vlogger, sige, punta kayo, una kayo roon. <laughs> kayo kayo umuna doon. Ha? Huwag kami, huwag nyo kami sama. Dito lang kami. <laughs> Guys, pag nanood kayo sa mga mga video, alimbawa may mga tuwan-tuwa, ayun na, Tiniran na yung China, ayan na yung Amerika, ayan na mga sundalo, ayan na yung jet, ayan na yung pang-tangke di gira. Tumin kayo doon. Mr. Vlogger, una ka doon ha. Pagka nagkagira, dapat nasa harapan kayo ha. tuwan -tua ka pala eh. Sige, doon kayo. Umuna kayo doon sa gera. <laughs> Baka mamaya, for the lang, uh, ano mo ha. ina mo lang yung mga tao para maraming manood sa'yo ha. Yung mga katulad mong mga tamba tamba troll <laughs> tambangag na troll ha In my analysis, BBM protektahan US tulad ni Cory noon kasi print niya ng US. Oh. Analysis mo po yun. Paano naman yung nangyari sa Ukraine, sa Russia? Paano naman nangyari sa Hamas at dito sa Israel? Gera din po yun eh. Oh. Ipagpalagay na natin, protektahan tayo ng US. Sa tingin nyo kaya, wala pa rin sibilya madadamay? o mas maraming sibilyan ang madadamay? Okay na, okay na ako doon. Sige, tanggapin natin ang argumento ninyo ng mga makabibim. Okay, sige. Sa tingin nyo, walang kaswalti na sibilyan? Pakisagot muna ako niyan. Pag nasagot nyo yan, sige. Pag nasagot ninyo yan na wala, okay. Sige, bahala na kayo. At kayong mga gustong-gusto ng ano, ng may gera, umuna na kayo roon, ha? Total, kayong mga sibilyan na mga gustong-gusto na mayroong mayroong ganyan-ganyan na nag-udyok-udyok kayo diyan ng gera-gera. O sige, umuna na kayo roon, ha? Total, naniniwala kayo, no? Hindi kayo madadamay, eh. O. watching from Eastern Samar. Ayan, maupay nga gabi sa mga nasa Eastern Samar. Ayan, naimbag arabi kada kayo amin ng mga Ilocano. Masantos siya labi od si kayo amin ditad Pangasinan. Maya pabingi ki kayo kikungan kabalin nga kapampangan. Marhay nga banggi sa indong nga gabos mga tugang sa Bicol. Uh, maayo maayong gabii sa inyong hurot dira sa Iloilo kag Bacolod. Maayong gabi eh, kaninyong tanan, mga igala, mga igsoon, diha sa dakbayan, sa sugbo, sa sibo. Yan. Miss ko na yung sibo ah. Diyan ako nagkaroon ng 100,000 subscribers. Uh, pinagpala tayo dyan sa Cebu nung nakarating tayo dyan noon. Kaya hindi ko malilimutan yung sa Cebu. Marami sa akin mga nag-PPM mga kababayan. May naganap kasi sa Cebu noon na Ayoko na sanang balikan, no? Pero alam nyo, kinabukasan, nakaramdam po tayo ng paglingap at uh, na pinagkaloob po sa atin. Kasi bago po mangyari yung almost 12,000 na subscribers in one day. Maniwala ba kayo ng mga kababayan? Halos isang araw lang po yun. 10,000 na subscribers at yung viewers mo umabot po ng kulang-kulang 9,000 live viewers. Napakalaking himala po yun. Nun. Sa atin na hindi naman kalakihang vlogger at hindi naman sikat. Pero prior to that, nung gabi, sa mga nakapanood sa amin sa Cebu, mayroon pong, hindi ko na lang pong sasabihin. Kasi alam na po ng mga nakapanood. Pero ang imimension ko na lang sa inyo, kinabukasan po, may dumating pong biyaya na bumula sa ating Panginoon. Yun ngayon yun, yung subscribers at napakaraming viewers. Sinong nakapanood noon nung nandun tayo sa Cebu? Watching from Biliran. Yan. Si uh, Rosaida Gundayaw. Sa mga nasa Biliran, maayong gabi, ikanin yung tanan. Yes, sir BMR. Holdi ako nakatutok sa live mo nang nasa sibuka. Ka. kasi ikaw ang uh, ikaw nang abang talaga kay Tatay Digong na hindi umalis para kami una makakita sa kanya, sabi ni Alex sa J. 'Yon. Before it's too late, kailangan ilabas na ang video BMR, sir. Ella Jane isko Bido. Yan din 'yung ano ko kagustuhan ko. Wala naman tayo mapapala sa gera na yan. Sabi ni Mark Anthony Ischura, Ischura, Ischuraro. Elena Dugilles. Ayan, napanood niya ako. Ako napanood. Ako, sabi ni Levis Vlog. Watching from Dasmarinas, Cavite. Almirol Abilia. Naghahamon yan. Sabi ni Maria Leonora Ingbino. Kasi naman, dapat mag kaisip si BBM, alam naman niya sa sarili niya yung totoo bakit lang sabi ni Lunila Kayabyab. Ako kasama mo sa sibo, sabi ni Elina Dugilles. Napanood ko po, sabi ni Marilyn Pifianco. Like dan na po, Sir BMR. Ila ka rin Blessing sa'yo yun, Sir BMR. Iyan ang sukli sa iyong matapat na vlogger. Di ka nakumbinsi sa alok ng, sabi ni Lina Abuga Nakaabang ka sa mga. Uh, Mr. Kamotimoto, please. Uh, pahingi ulit ng jacket. Aki sabi. Ayan. Lina Aboga, MLSO. Ilabas ang video bago mahuli ang lahat. Sabi ni Nilda. Kung ako lang, ipapalabas na ang pulburon video. Huwag nang papormahin. Walang watching from Burungan City. Ayun, daming mga waray-waray, no? Sa iba't ibang mga bansa. Maupay nga gabi sa iyong atanan mga sangkayan, mga waray-waray. Hain mang kamong dapit ka na. Ako idol na panood ko ng marami marami mo bio sabi ni Marivic Nanlabi. labi watching from Leyte Charina Astorga Insay Mada vloggers ibala doon sa <laughs> Tama chan. <laughs> Jude Judith, Judith Proctor. Tama ka dyan. Inside Manda Vloggers. At saka yung mga galing mental. Huwag nang ipasok sa mental. Doon, ibala na lang sa kanyon. <laughs> Umiiyak. Napanood ko minsan yung vlog ng ano, ng balew na mental, guys. Yung vlogger na galing sa mental. Umiiyak. <laughs> Pinakinggan ko yung kanyang uh, banat sa akin, wala na, sabaw na. <laughs> sabaw na, sabaw. <laughs> sabaw na, sabaw. Wala na talaga. As in, wala na. We are watching from Los Angeles, uh, California, Maria McCarthy. Ako po sir nakapanood uh, basa ka na nga sa ulan pero nakamayan mo pa si Basti at si Pulong yon yon nga tama so ang dami nga ng mga nandito no daming nakapanood uh, ako waray buot tuman tuman dok no daw sabi nawala nawala uh, happy birthday per rd bukas po sana best of health siya Uy, oh, oh, nga. Bukas na po ang birthday ni Tatay Digong mga kababayan, mga kasulid. Uh, si B.P. Sara ang dapat niyong sigawan na magsalita na. Dahil, uh, dahil siya lang ang hinihintay. Bakit natin sisigawan? Pasintabi <laughs> Kasi, doon sa nag-comment na si si sisigawan. <laughs> Sintabi ha ito. Ulitin ko sa inyo. Mismo kay Tatay Digong ko narinig. Sabi ni Tatay Digong, yan si Inday, lagyan mo lang ng bigote dito yan. <laughs> Hitler yan. <laughs> Tapos, sasabihin nyo, si BP Inday sigawan niyo. <laughs> subukan mong sigawan si BP Inday. Hindi, <laughs> hindi ko po inukra yung nag-comment ha. Na, natawa lang ako doon sa comment ninyo na parang tayo yung ano kay Bip Inday. Naku, hindi ko gagawin yun, mga kababayan. <laughs> Base doon sa mga nakwinto sa amin ni Tatay Digong, ayoko na lang talaga ay ikwinto lahat. No? Ayoko na lang ikwintong lahat. Basta, kayo na lang makakaalam pag sak kaling marinig nyo sa Tatay Digong mismo magsalita. Hindi na kasi public consumption yung iba eh. No? Basta masasabi ko na talaga, nata tawan tawa kami talaga ni uh, kay Tatay Digong nang <laughs> Yun lang maano ko ha. Basta may kwento pa siya doon na related din diyan. Kaya lang medyo may personal na yon. Kaya hindi ko na pwedeng itakel yon, ha? <laughs> yun na lang. Sabi talaga ni Tatay Digong, Ala alam alam niyo yan si Inday. Hmm? Lagyan niyo lang ng bigote dito yan. Hitler yan. <laughs> Tapos, may dinugtong pa siya. Si ano? Ay! Hmm? Ay, ayaw ko na lang yung Baka mamaya marinig tayo. <laughs> Baka marinig ako na, sir. Dilaykado tayo dyan. <laughs> Pero, basta. Mga kaupayan. Kaya, yeah, swerte namin mga nakapunta kami, no? Nakaharap namin sa Tatay Digong. <laughs> good, uh, good bad the best bangag, baka ma-declare, bigla ang gera, masaya na kayo, sabi ni Renier Miranda. yan Ayaw bumitan ni BBM kay Sara, sabi ni Shai Wanderer. Si BP Sara matalino yan, alam niya ginagawa niya at matapang yan. <laughs> Alexa, Alexa J. <laughs> Kung sinabi mong si Bipip Sara matapang yan, at uh, matalino yan at matapang yan. Masasabi ko lang sa iyo doon sa matapang yan. <laughs> yan lang. yan lang ang kukomen ko. Kaya sa BP si sisigawan natin. Ay nako. <laughs> Ayan. Okay mga abayan. Okay na po no. Dami pa lang po, ang dami pa lang bumoto no 2437. Ayun ho no? 2443 na pala. At uh, 96 pa rin ang nagsabi ng yes. 4% pa rin ang no. Sa 2446. Grabe ang laki ng viewers, ang ah, laki ng bumoto. Okay po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga bumisita sa ating uh, channel. At sa mga nagpakulay, nag chat, maraming salamat po una sa lahat sa Diyos. At sa inyo mga kababayan, sana po, wag po, kas uh, wag po sana kayo magsawa, magpabalik-balik, manood po ng ating ginagawang video rito. Like po and share sa BMR channel. Dahil tayo po, makakaasa po tayo, kung luluubin ng Panginoon, may awan Diyos, patuloy po tayo maninindigan sa ating prinsipyo. Nasimula na po natin yan, tatapusin po natin yan sa pamamagitan ng matibay, matatag na prinsipyo sa buhay. mamatay man tayo sa gutom. No? Hindi po tayo nangangako, no? Pero ito, masasabi ko sa inyo. Kahit wala na tayong maisaing, mamatay tayo sa gutom, huwag lang po tayong kakain ng galing sama-sama. Or yung pera na galing sama-sama. Okay na po tayo. Kasi ayon sa Biblia, ang tao ay hindi lang nabubuhay dahil sa tinapay o pagkain, kundi nabubuhay din po tayo sa salita ng Diyos. Maraming salamat po sa inyo lahat. Iwan ko po muna sa inyo yung salitang yan. At syempre pa, sa 2025, kung galit ka sa droga, ano pa ang hinihintay mo? Magbantag ka. Sama natin si Yormis Comurino, Senator Bongo, at General Bantag. Ayan po siya. Team Duterte po tayo lahat, mga kababayan, sa 2025. Maraming salamat. Sa Diyos, muli na sa lahat at sa inyo, sa aking mga moderator, sa mga nag-like, sa mga bagong subscribers at nag-share ng ating mga video. Guys, katuloy po tayong mangarap at katuloy po natin ipagtanggol ang tunay na prinsipyo, mahusay, maasahan. At katuloy na mangingibabaw ang mabuting prinsipyo sa buhay. Gamer Channel, pansamantala, magpapaalam. Siyempre, Pilipinas, as always. Doon po tayo sa taas.